Hello! Hindi ako marunong na mag-intro ng mga ganito. Ang tagal ko nang hindi gumagawa ng sit-down video na ako lang mag-isa. Usually, kapag sit-down video, kumakain kami ni Dan mukbang. Nag-post ako sa Instagram ko today asking you guys if meron kayong mga questions about pagbubuntit. Kasi parang ako lang ata yung parang nag-vlog halos araw-araw pero hindi gumagawa ng pregnancy update. So sabi ko, gagawa ako ng pregnancy update and sasagutin ko yung inyong mga tanong regarding pregnancy. May mga questions na ako regarding pregnancy na nasagot ko na sa mukbang namin na Dan. So, i-leave ko siya sa taas if you guys haven't watched that yet. Pero before natin sagutin ang mga tanong, I will show you my baby bump. I am currently 20 weeks and 1 day pregnant. Guys, I'm halfway sa pregnancy ko. Ako na talaga ang halfway na talaga. Ang bilis ng panahon, 'di ba? So, ito yung ating baby bump. Yan. Kakatapos ko lang kumain and sobrang dami ko uminom ng tubig. Kaya bumuburot talaga siya, guys. After ko kumain. But yeah, tingnan nyo, sobrang prominent na ng aking linya negra. Ganyan ang itsura ng aking belly. Nung Tuesday, nagpa-ultrasound na din ako. And baby's doing really well. As in, na-tick niya lahat ng boxes ng dapat yun yung ma-achieve niya kapag 20 weeks na siya. She's not too big, she's not too small. As in, nung pagtingin ko talaga sa chart, kasi meron silang chart and merong line na your baby is like too big, tapos sa gitna is like average, and then sa baba is too small. And si baby as in on point talaga siya. Nandun siya sa gitna. Talaga nandun yung asterisk. Is this Danny Boy? Who's this? Kikitain namin yung OB namin next week. Next week ata. Let me check my calendar real quick. Now, punta na tayo sa mga questions nyo sa Instagram. Sobrang thank you guys for sending questions. Is-screenshot ko siya, tapos ipopost ko yung name nyo dito. Pasensya na kung hindi ko siya nami-mention, lalo na kapag nagmumukbang kami. Kasi food is life. Alright, let's do this. From Mrs._D. Ilang weeks po kayo nang nalaman ang gender ni baby? I was 10 weeks pregnant. We did the harmony test. And then, nung nagpa-ultrasound ako nung Tuesday, kinonfirm din talaga sa ultrasound na she's a girl. Pero alam naman namin talaga na girl siya kasi yung test na ginawa namin at 10 weeks, it's 99% accurate. From Labs Angelique Cakes, Ate Ray, CS or normal delivery po? Sana po masagot. Congrats po ulit. Thank you! Gusto ko normal, guys. Pero hindi kasi natin alam kung anong mangyayari. Kung may mangyayari man na hindi ako pwedeng mag-normal, then CS. Ina-expect ni Dan at saka ng mama niya, dahil daw maliit ako, magsi-CS ako. Pero para sa akin, hindi naman yan totoo. Wala naman yan sa size ng babae. Ang dami kong na-experience nung nursing student pa ako na mas maliit pa nga yung iba sa akin. Mas bata pa sa akin yung iba and they were able to deliver the baby normally. Mas prefer ko sana normal delivery, but ready ako, ready kami kung magiging CS man siya. As long as malabas ko siya ng safe, okay lang sa akin kung normal or CS. Sa ngayon, okay daw ako mag-normal delivery. Again, hindi natin alam kung anong mangyayari sa future, but yung placenta ko, nandun siya sa likod. It's not low-lying. So, hindi siya nakaharang. From ChelseaDon.YT. Ate Riz, antukin pa rin po ba si Kuya Dan? Love you po. Antukin siya, guys. It's because sobrang dami niyang ginagawa lately. He's working long hours. Feeling niya, dahil daw nakukuha niya yung mga symptoms ng pregnancy ko, pero feeling ko lang sa dami ng ginagawa niya, kaya lagi siyang pagod. From the same person, more baby haul video with Kuya Dan, please. There will be more coming. From J.Elicious. Hi Race, not really pregnancy related, but how did you know that you are ready to have a kid? Before pa lang ako ikasal, bata pa lang ako, mahilig na talaga ako sa bata. And alam ko talaga na one day magiging mama ako. Hindi ko alam kung sino mapapangasawa ko, hindi ko alam kung mag-aasawa ako at all, pero alam ko na deep within na magiging mama talaga ako in the future. From Queen_Nazed332, so far, ano ang pinakamahirap na pinagdaanan mo sa pagbubuntis?
Para sa akin, wala namang mahirap kasi parang mas nangingibabaw yung saya talaga. But, to answer the question, yung sakit talaga ng ulo, I get bad headaches, and because sobrang pinipigilan ko talaga na wag uminom ng gamot, tinitiis ko siya. Pwede naman uminom ng gamot. Ilang beses na ako sinabihan ng OB ko na pwedeng uminom ng gamot. Panadol ha, hindi yung ibang gamot. Kadalasan, tinitiis ko talaga yung sakit ng ulo. Pero okay lang naman siya, iniisip ko, sakit ng ulo o baby? Baby. So, okay lang ako magsakit ng ulo. From Laika Ziel, 30, pasensya na kung hindi ko na po pronounce ng maayos yung mga pangalan niyo. Pasensya na po talaga. Naranasan mo na ba na mag-crave ka ng hindi mo alam or minsan ayaw mo kumain? Yes. Nag-crave ako ng something na hindi ko alam. Ano ba yung kinikrave ko but I want to eat something? Nangyari yan maraming beses. Yeah, may mga times din na ayaw kumain pero pinipilit ko kumakain ako guys kasi iniisip ko si baby. From I am Queenie Tabelo. Include ko tong question na to kasi gusto ko eh. Why guwapa and fit kay kabuntis sa Ate Rez? Can't wait to see the baby Inday. Shout out po. Hello, I am Queenie Tabelo. Thank you. Maraming salamat. I don't think like fit ako. Hindi kasi ako nag-exercise. Well, nag-yoga ako minsan. Minsan lang ha. Pag wala akong ginagawa, anong gagawin ko? Mag-yoga ako. Pero ginagawa ko pa rin yung mga ginagawa ko before I got pregnant. Like, I still clean the house. I still go out. Hindi ako nakalubog lang sa bahay. I'm not sure if I can consider myself fit, but yeah, active pa din naman ako na buntit. From Mami Taanig, nahirapan ka ba sa pagbubuntis? Hindi ako nahihirapan. Again, pag may mga nararamdaman ako, like again, yung sakit ng ulo, minsan iniisip ko na mabuti na nga na may nararamdaman ako para like alam ko talaga na labuntis ako. Kasi wala akong morning sickness. Ang daming nagtatanong din kung may morning sickness ako. Wala ako, hindi ako naka-experience ng morning sickness. Nung sumuka ako guys once, when I was in the shower, tapos sumuka ako once, sobrang saya ko. Kasi sabi ko, oh my gosh, buntis nga talaga ako. Alam mo yun, parang hinahanap-hanap ko yung mga simptomas na nababasa ko, yung mga naririnig ko, na ganito sila, ganyan sila. Kasi hindi ko siya na-experience on my first trimester. So, minsan nag-aalala ako, like, first 2 months, nagpipiti pa din ako just to make sure na buntis pa rin ako. Kasi hindi ko alam eh. Wala akong nararamdaman na like something different. Meron ako nararamdaman minsan, pero hindi siya araw-araw. So, kapag naka-experience ako ng mga ganyan, as in sumasaya ang aking puso. From Z.A.XA, musipa nas baby girl at Erase. Yes, actually guys, na-feel ko siya when I was 17 weeks pregnant. Na-feel ko siya na may nangyayari doon. I wasn't sure kung si baby yun or kung yung mga organs ko lang or hindi ko alam. Pero nagbabasa-basa ako lagi, diba? Tapos meron din akong update every week sa app na ginagamit ko. And sabi nila, yun daw yung movement ng baby, yung mafe-feel mo na parang bubble sa ilalim na nagpa-pop. Parang kung sasabihin mo siya, hindi mo siya maiintindihan ano yung bubble na nagpa-pop. Pero once na-feel mo na siya, yun na. As in, sobrang saya ko. 17 weeks, na-feel ko siya. Nung nagpa-ultrasound ako, sabi niya, the reason why na-feel mo siya early is because yung placenta ko wala dito sa harap. Nasa likod siya. Kaya na-feel ko siya dito kasi yung baby yung nandito, hindi yung placenta. And every time na-feel ko siya, kinakausap ko siya, good job, baby! Ginaganon-ganon ko siya. Mag-uusap kami lagi. Well, ako, kinakausap ko siya lagi, hindi siya sumasagot. Ang daming tanong nun about sa cake. So, yeah. From Kenny_Ken_13. I like this question. Biggest realization during your pregnancy? Before ako nag-reach ng 1 million, sabi talaga sa akin ni Dan, we will get you something for your 1 million. Kung ako lang yun, hindi ko isipin na hala, dapat may regalo ako sa 1 million ko, hindi. Pero si Dan, sinasabi niya talaga sa akin, we will get you something like, you know, big, sabi niya. So, he was thinking na bibilhan niya ako ng mamahaling bag. And before pa ako nabuntis, sobrang excited talaga ako. Sabi ko, hala, magkakabag na ako ng ganyan. Pero dumating si baby before ng 1 million. Maswerte si Dan, dumating si baby before ng 1 million, hindi siya nakagasta. Sabi ko talaga, alam mo, hindi ko yan kailangan. Ayoko na niyan. As in, wala na talaga akong interest sa kanya. So, biggest realization ko siguro is, wala nang mas importante pa kundi siya. From ChelseaDon.YT, gaano po kagastos Ate Rez yung mga gamit lahat for baby? Depende. Depende talaga sa pipiliin nyo. Now, alam ko na magiging magastos siya.
pero hindi ko pa alam kung gaano kagastos. Wala pa kasi kami, hindi pa namin nabibili yung mga like big purchases talaga like pram, car seat, wala pa. But I know na yun, magiging magastos yun. And okay lang naman kasi it's for like the baby's safety, lalo na yung car seat, diba? Malalaman natin yan sa future videos. From, again, Chelsea.yt. Does Kuya Dan gets annoyed every time you ask for something weird at Therese? Hindi. Minsan nagmamakaawa na lang siya na wag naman yan, wag naman yan. Pero hindi siya naa-annoy. Naiintindihan niya na buntis yung asawa niya, and minsan may mga hinihingi talaga tayo na hindi natin mahahanap. Like jackfruit. Humingi ako sa kanya ng jackfruit. Sabi niya, baka nakakalimutan mo, nasa Australia tayo, wala tayo sa Pilipinas. Pero hindi naman siya naa-annoy. Pinapatawa niya lang ako para siguro makalimutan ko yung mga pinag-iisip ko na kung ano-ano. From May Kyla Sanico, palagi ka bang galit kay Dan? I mean, hate mo ba si Dan ngayong buntis ko? No, hindi. Sa dami yung ginagawa niya para sa amin, parang wala akong karapatang magalit sa kanya. Lalo na sa panahon ngayon, sobrang busy ni Dan, guys. Looking after me, taking care of everything. So, hindi ako galit sa kanya. From Elisa Villarmea, hi Ate Reyes, nakakaramdam ka na po ba ng pangangalay ng paa at di makatulog ng maayos sa gabi? Hindi yung pangangalay, pero yung hindi makatulog ng maayos sa gabi, yes. Especially recently, for the past like week or two, hindi na ako nakakatulog ng maayos sa gabi. I am such a light sleeper. Konting galaw lang ni Dan, nagigising na ako. Plus, I wake up all the time as well para umihi. From Laika_Gonzales 13, ano pong feeling ng buntis? Mabigat po ba siya sa tiyan? Nahihirapan na po ba kayo kumilos? Hindi naman as in sobrang nahihirapan. Mas maingat na lang ako sa kilos ko ngayon kasi alam ko na meron siya dyan. Pero, hindi pa siya like nakakasagabal talaga. Kung hindi ko alam na buntis ako, well, imposible. Pero kung hindi ko alam na buntis ako, I will still like do everything the way I used to do it. From Celine, no. How do you keep your armpits hairless now that you're preggy? Yung sa kilikili ko kasi, hindi na siya ganun ka mabuhok because I used to do laser. Maintenance na lang siya kasi papunta na talaga siya sa completely wala. So, maintenance na lang ako. But matagal na ako hindi nakapunta. So, ngayon, nagsishave ako pero sobrang minsan lang kasi minsan na lang siya tumutubo. So, yung laser treatment ko noon, nag-work talaga siya. From Zandrine.nvn, are you willing to give up YouTube for being a full-time mom? Love you, Ate Reyes. Yes. Yes, family comes first, guys. Kung darating tayo sa point na sasabihin na Dan, hoy, huwag ka nang mag-YouTube kasi yung anak mo hindi mo na naaalagaan, stop ako agad-agad. Walang isip-isip. Kasi family comes first. From eats_Gabi, ate, paano po kayo natutulog sa kama? Ask lang po. Yung paa ko nakapatong sa tiyan ni Dan. Yes. Noon kasi, before pa ako nabuntis, before pa siya, or even nung buntis pa ako, pero hindi pa ganun kalaki yung tiyan ko, nakaharap ako kay Dan, nakahag, nakaganon yung paa. It doesn't matter kung nakaharap sa akin si Dan, or nakatalikod siya sa akin, or nakahiga lang siyang ganyan. Basta ako, nakaganon talaga ako sa kanya. Ngayon, hindi ko na siya magawa ng harap-harapan. Lalo na kapag nakaharap siya sa akin, kasi yung tiyan naming dalawa nagmi-meet. So, hindi ko na siya magawa ng harap-harapan, kasi minsan para sabi ko, uy, naiipit yung tiyan ko. Pero, nakapatong pa din yung paa ko. Hindi pwedeng hindi nakapatong yan. So, dito ako nakaharap. Nandyan si Dan. Pero yung paa ko nandun. Yung dalawa, nakapatong. Minsan naiinis siya kasi sabi niya, ang bigat-bigat na ng paa mo. Sabi ko, over. Hindi naman nag-gain yung weight yung paa ko. Yung chan ko lang naman. From Sally, no again. What are your plans about managing finances, especially for the baby? Nasabi na to namin sa mukbang namin na Dan. Ready na naman kami financially. Even before dumating si baby, ready na talaga kami. And ang bait-bait ng asawa ko, kasi hinahayaan niya lang ako, guys. Walang budget-budget. Kasi diba nagbabudget kami, may budget kami para sa sasakyan. May budget para kami kapag nagta-travel kami, may nakaset talaga kami ng budget. Pero ngayon, sabi ni Dan, meron akong freedom. I can buy whatever I want. So, sobrang nakaka-happy. Alam niya din naman kasi na I'm not gonna go crazy na hello, wala akong budget, magwawala ako. Hindi naman ganun. Pero, tingnan natin kung ano yung patutunguhan ng freedom na yan sa susunod. Kasi ngayon, wala pa akong mga
purchases na nabili para kay baby. So, I know na I'm gonna be reasonable naman. And because I'm a first-time mom, siguro may mga konting pagkakamali tayo sa mga bagay-bagay na siguro mabili natin siya kasi cute, kahit hindi naman kailangan. Pero again, I'm gonna be very reasonable. Because hindi lang naman to para kay baby. Like, pera to ng pamilya. Ng buong pamilya. Alam mo yun? From Sasan GM. Ano-ano po mga symptoms na na-feel nyo before you found out na pregnant po kayo? Keep safe po sa inyo na dan. I felt cramps. Akala ko, period lang yun. I really wasn't expecting na buntis ako. Kasi ayoko ipasok sa isip ko na hala, buntis ka. Because it happened multiple times in the past na I get the cramps and then period cramps lang pala siya. I was watching my body closely kasi and every single month talaga, like hindi ko alam kung ako lang yun or because like I really wanted to have a positive result. Every month, iba-iba yung nararamdaman ko. As in every single month, may something new akong nararamdaman and then when I look it up, it will say na yeah, that's a symptom or sign na pregnant ka. And then kapag nag-test ako, negative siya. So after mga ilang buwan na yun na yung nangyayari, I stopped looking it up. I stopped Googling. Kasi alam mo yung kapag nag-google ka, yung gusto mo lang makita or yung gusto mong resulta, yun lang yung paniniwalaan mo. Alam mo yun? Kahit nasabi yung cramps is because like period cramps. Pero kapag may nakita kang article na sabi na, oh, cramps can be sign of pregnancy, then you will think na, buntis ako, baka buntis ako, ganun-ganun. From I am Kath Chu, do you have stretch marks na po? Wala pa. Sana nawala. From Diane Gimay, kayo lang po yung nakita kong girl yung baby pero hindi maselan. How do you manage your mood swings? Inaano ko, dinadivert ko yung attention ko from negative to thinking na I'm gonna have a baby and that makes me happy. Sobrang daming nagtatanong kung ano yung pinaglilihian ko. Wala akong pinaglilihian. Wala akong maisip na something na as in kinikrave ko talaga lagi. Tapos hindi din kasi ako naniniwala sa naglilihi sa tao. From Days by Me, are you gonna breastfeed your baby po? For how long po sa tingin nyo? I am planning to, yes. Pero hindi din talaga natin alam. Kasi may mga mama, diba, na gusto nilang mag-breastfeed pero hindi kaya kasi walang enough milk si mommy. Or basta may mga circumstances kasi na hindi makaka-breast milk yung mama. Pero gusto ko na sana dito niya makukuha ang milk at hindi sa lata. From Janine R, how is Kuya Dan handling the pregnancy? He is doing really, really well. As in, sobra. Maalaga nga siya sa akin before ako nabuntis. Ngayon pa kaya. Sabi ko nga, kung ako si Dan ngayon, hindi ko kakayanin. Ang dami niyang ginagawa. He works long hours. And because yung trabaho niya kasi, hindi kasi siya may specific schedule. Kapag may dumating na trabaho, kukunin niya. And maswerte kami ngayon talaga na medyo marami namang proyekto na dumadating sa kanya. So, ginagrab niya talaga lahat. So, he's working long hours. Plus, he's doing like all the stuff para sa bagong bahay. And then, siya din yung pinaka-hands-on magtingin ng bagong bahay para rentahan. Ang dami-dami niyang ginagawa. But, meron pa din siyang oras na i-check ako araw-araw. Anong gusto mo? Anong kailangan mo? Madadaanan ko yung Asian shop. May gusto ka ba? Ganon. Like, as in, sobrang wala akong mahihiling pa. TSYNTRL. Ate Reyes, okay lang po ba magkape ang buntis? Nagkakape po kasi ako and I'm 28 weeks pregnant. Yes, okay lang guys. Ilang beses ko na tinanong sa OB ko. Tinanong niya ako, nagkakape ka ba? Sabi ko, oo. And sabi niya, ilang beses isang araw, anong kape? Sabi ko, isang beses isang araw lang. As in, once a day lang naman talaga ako nagkakape. Even before I got pregnant, I only drink water. I only drink coffee once a day. Plus, yung iniinom ko pa, yung sachet, yung 3-in-1, na yung caffeine niya, hindi siya kasing taas or kasing strong ng like you know, pure coffee. I could be wrong, but dapat less than 250 yung caffeine content ng coffee a day. Plus, take note also na yung Coke meron siyang caffeine. In fact, there's this video na pinanood ko na ano sila, mga OB specialist sila, yung isa specialist sa high-risk pregnancy. And they did say in that video na okay lang magkape. Pregnant women shouldn't drink coffee. That's a myth.
you can drink coffee. I will do my best to find that video and leave it in the description box para marinig nyo mismo sa kanila na mga specialista, not just for me. From Danny_Girolf. Paglabas ni baby, isasama nyo ba siya sa iisang kwarto o separated? Amping ka, God bless. Thank you! We will have her in our room, pero meron siyang bassinet. So, meron siyang sariling bed. Meron din kaming crib na ilalagay namin sa nursery room niya, which is a separate room. Pero hindi ko pa alam kung ilang months namin siya ilalagay dun sa separate room. From Eleni_RN. Hello, is there a particular smell na ayaw mong naaamoy ngayon during your pregnancy? Yung utot. Yung utot, guys. Feeling ko si Dan umuutot, pero sabi niya hindi siya umuutot. So, feeling ko parang naaamoy ko lang siya kahit wala naman. And, napansin ko din na hindi ko na kayang maglinis ng toilet. Yung toilet bowl, hindi ko na kaya talaga. Kasi naaamoy ko siya. Kahit wala namang dumi, naaamoy ko siya. From Tashki, when are you going to buy baby stuff? I'm excited to see a baby stuff haul. Soon, after kami lumipat, like, ayusin lang namin tong paglilipat and focus na ako sa, like, pag-shopping talaga para kay baby. From Pia_Rica Franca, has your pregnancy been as smooth as you hoped it would be? I really thought na hindi siya magiging ganito ka-smooth, to be honest. Akala ko talaga, like, everyday susuka ako. Akala ko talaga hindi ako makakalabas ng bahay kasi manghihina ako. But I'm the complete opposite. From Angeles Melanie, hindi po ba siya maselan since nag-undergo po kayo ng IVF treatment? No. IVF has nothing to do sa pagiging maselan. Just because nag-undergo ka ng IVF doesn't mean na halaw you will have like a high-risk pregnancy. Hindi. Depende po talaga yan. May mga mama na high-risk yung pregnancy kahit na hindi naman IVF yung pinagdaanan nila. From BM28, hello! How do you deal with your everyday life now since you have that baby in your tummy? I wake up every morning grateful and mas nadagdagan yung aking prayer. Sana naman hindi siya magsawa sa akin. Even before ako nabuntis naman, like, grateful naman talaga ako pagising ko sa umaga. Nagpapasalamat talaga ako sa kanya. Salamat sa bagong araw, ganun-ganun. Pero noon, yung inihingi ko is, sana dumating na yung pinaka-inaasam namin. Pero ngayon, dumating na. So, it's more of like, alam mo yun, pasasalamat. From Noah Ventures _, did you ever consider IUI instead of IVF? IVF is really expensive. Yes. In-explain actually sa amin ng IVF specialist namin yung options namin. So, it's either continue trying, which was for us at that time, hindi talaga siya option kasi feeling namin we've tried long enough. The second option was IUI. Yes, it is cheaper and it is less invasive as well. Pero hindi nagustuhan ni Dan yung percentage. The percentage kasi of it being successful is lower than IVF. I did consider it. Sabi ko, hala, that sounds good because it sounded really easy. Alam mo yun, IUI is way easier than IVF. Alam ko naman nakakayanin ko kahit ano. Inisip ko kasi, yeah, IUI will be easier because it will be less invasive. But then again, kapag hindi siya nag-work, ulit na naman ako. With IVF, yes, mas mahirap siya, mas mahal siya, but at least we have a higher chance of getting the positive outcome. So that's why we chose IVF. But I've also heard a lot of positive things. I've read a lot of comments na sabi nila they went through IUI and they got pregnant right away after the first IUI. So depende din talaga. From Ginsel _ conscious ka po ba sa sarili mo, like physical appearance? Siguro sa ngayon, hindi ko pa siya iniisip kasi wala pa naman ako nakikitang like drastic changes. Pero again, iniisip ko kasi lagi, mababalik naman yan. Like, sobrang tagal mo itong hinintay. Magre-reklamo ka pa ba? Iisipin mo pa ba yung, hala, imitim na yung kilikili mo kaysa sa, like, baby? Alam mo yun? It's not that I don't care, pero at the end of the day, katawan lang naman yan. Ang mas importante para sa akin is the growing human being inside me, diba? And ito lang ha, sabihin ko sa mga mama dyan na siguro nagsastruggle sa physical appearance kasi hindi naman talaga maiiwasan. Meron kang sobrang laking blessing dyan sa tiyan mo. And hindi lahat
Hindi lahat talaga nabibigyan ng ganyang blessing. Okay lang yung maitim na leeg, okay lang yung maitim na kilikili. Huwag ka lang mag-sleeveless. Yeah, just happy thoughts, positive thoughts. That's it muna sa ngayon. Ang dami pa. Pasensya na ko, hindi ko nabasa lahat. Thank you so much guys as always for sending questions. Sobrang thank you. Please like this video if you did enjoy. Please subscribe if you haven't yet. I hope to see you guys soon. Be good. Bye! Mwah!